Good morning po sa lahat. RSB live dito sa aking garden. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe po at pakipindot na rin ang notification bell para sa mga susunod natin upload. Ako po ay magtatrabaho. Samahan niyo ako, guys. Kailangan alisin lahat yung mga
yung ugat ng talahib dahil tumutubo na naman. Kailangan alisin lahat. Kagaya nito yung mga naalis ko dito. Ayan. Wala nang tumutubo. Eh lumalaki na naman. Kaya alisin. Exercise. Good morning. Good morning sa iyo, The Jaguar TV. Ang ganda naman ng mga tanim mo, idol. Maraming salamat. Nakaka-relax tignan pag lumalaki na ang namumunga na. Okay, maraming salamat. The Jaguar TV. Thumbs up, Dan, host. Okay, thank you so much. Nakaka-relax yung mga naririnig nyo, yung mga huni ng ibon. Yan, kung maririnig nyo guys. Ano? Yan. Kailangan alisin yung mga ugat-ugat ng talahib para hindi na tutubo. Pero ginagawa ko lang ito, mga 30 minutes ganoon, mga isang oras. Mamaya alis na rin ako kasi ako'y magtatrabaho. Yan. Sige, samahan niyo ako.
Auntie Baby Mix Vlog. Hi, hello po sa iyo. Good morning. Idol, very very early in the garden. Yes po, para ma-exercise. Mamaya alis na rin po ako. Okay. Auntie Mix Vlog. Hello everyone. Carol Robinson, Tusok host. Okay, maraming salamat Carol Robinson. Tamsak Dan, Idol host. Si Chixie TV. Connect lang guys. Love sa bawat isa guys. Puro lahat mga legit. Okay. Sipag mo naman Idol. Sabi ni Chixie TV. Okay. Ano po habang pinag-iipunan pa yung mga dapat gawin dito, mga dapat ipatayo dito. Kasi siyempre naubos din yung kapirahan dahil yun yung pinambili ko rito. Habang nag-iipon pa ulit, yan, tataniman muna ng mga gulay-gulay. Abangan nyo na lang kung ano ipapatay ko dito. Pag-ipunan muna. So ang gagawin lang po natin para makatulong sa mga bago pa lang, please subscribe po. Pakipindot na rin yung notification bell para sa mga susunod kong upload. Yan lang. Samahan nyo ako. Nakaka-relax yung mga huni ng ibon dahil gawa nga ng tuwing umaga. Yan, nakaka-relax kasi. Sa susunod magkakape na ako dito. Okay, samahan nyo ako ulit. Ay, meron pa. Rong Tintin, saan lugar mo host? Dagupan City lang po. Dagupan City lang po. Ayan. Yan, love lang kayo dyan guys habang ako ay nagtatrabaho. Okay, maraming salamat.
Tintin, tusok na sa premiere ni Chixie. Ayan. Meron tayong bagong kaibigan guys. Love love. Live, daily life. Hi host, magandang sakta. New buy po dito. Okay, maraming salamat po. Welcome po kayo sa aking live. Magkipaglaplaban lang po kayo dyan. Giga Art, comes and goes. Thank you so much, Giga Art. Live, daily, live. Mega shout out sa lahat. Ayan. Thank you so much, Giga Art. Yan, binabanan ni night boat yung iyong bahay. Okay. Ron Tintin. Hello sa at live daily. Okay. Hello po din. Ron Tintin. Hi, mega love shout out po. Winnie Perez, good morning. Ayan, ay binabana ni Nightboat yung bahay mo, Winnie. Ang sipag ng host natin. Ang sa amin niyang tanim, ang dami niyang tanim. Okay, maraming salamat. Live, daily. Yan, love lang guys. Yan, meron ka ng jacket. Maraming salamat sa pagbisita mo sa aking bahay. Babaka din ng bahay mo. Puntahan kita. Yes. Ron Tintin. Ibaba mo daw yung bahay mo sa daily life. Maraming salamat po host sa jacket. Walang anuman po. Ayan. Love lang kayo dyan guys. Habang ako'y nagtatrabaho.
Mega love shout out. Uh, Pirchikas. Okay. Good morning. Good morning po sa iyo. Juneg channel. Love guys. Mega love shout out to Juneg channel. Thank you so much for coming. Enjoy and meet new friends. Ayan. Kanya-kanyang basa lang po. At para masaya, tayo lahat ay mag-connect sa bawat isa. Good morning kay Tinyana. Hello host. Maraming salamat po. Makinig lang po tayo sa background natin. Natural. Ayan. Nakaka-relax. Analisa's Journey. Good morning friend from Hong Kong. Pretty Cast. Working na Lodi. Okay lang po. Sige lang po. Yan. Love na po kayo dyan. Host, dikitan pa kita. Okay, si Lai. Daily Life. Okay, sige po. Maraming salamat po. Balikan po kita later. Sarap naman ng background music mo, natures. Huni ng ibon at bayawak. Meron pa po yung yung tuku. Paghapon may tuku diyan. Tuku. Ayan. Carol Robinson, yan kanya-kanyang love guys. Lahat yan puro mga main channel. Kaya dikitan na natin lahat kung hindi pa kayo dikit sa kanila. Ayan, samahan nyo ako. Tatanggalin ko yung mga ugat ng talahib dahil kailan lang ho yun. Last month lang po yung tinabasan ko yan. Ngayon tumutubo na naman, kaya ang gagawin ko, tanggalin ko na yung pinakaugat para hindi natutubo. Ayan. Yan, unti-unti lang. Mag-ipon muna ng pampabakod. Yan. At habang iniipunan pa, ang gagawin ko ay lilinisan ko na ng mabuti. Ayan. Meron pa ako lilinisan dyan, sa kabila. Kasama pa yan sa nakuha natin. Okay. Pero ito lang muna ang aking nililinisan at pinagtataniman. Yan, tingnan nyo guys, healthy na yung mga pananim ko. Meron ng bunga, sili. Siling panigang. Baka bukas. Kasi kahapon, maliit pa lang yan kahapon. Pero ngayon lumaki na kagad. Ang bilis lumaki. Ganyan pala kaliit kahapon, Ngayon ganyan nakalaki, Ayun. Meron siyang 3. Kaya bukas after 2 days sa Wednesday pwede ko nang anihin yan. Di ba? May nakikinig na iba doon sa taas. Host, may for sale na lupa ba dyan? Wala na eh. Meron pa po doon, marami. Ako po yung last na bumili dito, kaya lahat yung mga kasama namin dyan, nandyan sila nakabili, pero nandito ako sa dulo. Mas gusto ko dito sa dulo dahil sarili ko. Yung lugar, sarili ko lahat. Yan, may kapitbahay ako dito. Yan, siya yung nauna dyan nakabili. Ron Tintin, hanapan kita. Dumadaan din ba dyan ang bagyo? Yes, dumadaan po ang bagyo din dito. Laging binabagyo din dito pero kadalasan hindi. Good morning Yumi Channel. Yan, kung hindi pa kayo connect kay Yumi Channel, mabait natin kaibigan yan. Laging bumibisita sa aking lahat ng upload. Pati silent live stream at saka mga thumbs up, sir, host. Okay, good morning po. Lucky 10 thumbs up, Yumi Channel. Okay, maraming salamat po. Samahan niyo po ako at ako'y tatanggalin ko lang yung mga ugat ng mga talahib. Meron tayong 5 million in the house, 11 thumbs up. Maraming salamat po. Kunti na lang yung oras ko na hahabulin, kaya
konting support guys, no? Maraming salamat. Kung may harang kayo, lalaruin ko. Thank you. Samahan niyo ako. Guys, ito yung aking mga itatanim, oh. Upo. Yan, upo, naka-ready na yan. Patola. Ayan, oh. Patola. Ayan. Lima bean. Ayan, oh. Bahay kubo na. Kahit munting. Yan. Meron tayong pak choy. Yan, oh. Peach bean. Yan, palang ang tawag sa amin. Oh, ampalaya. Ayan, ampalaya pa rin yan, mapait. Yan. Tapos meron tayong okra. Yan. Meron tayong sitaw. At syempre, yan, pipino. Magtatanim din ako ng pipino. Kahapon, nagtanim ako ng 3 punong mangga. Kahapon. Hindi ko na na-i-video dahil lobat ako. Okay, samahan niyo ako guys. Yan, may puno yan, kaya alisin ko yan. Hindi kaya kasi ng piko. Kaya ito ang huhukayin ito para maalis niya ano niya. Para pag nagpagawa ako ng at dito bahay kubo. Wala na ito mga to, malinis na. Ayan. Pwede ko naman yung pagawa ito guys, pero mas gusto ko yung ako lang DIY. Do it yourself. Exercise pa bago pumunta sa trabaho. Mamaya magtatrabaho ako. Ayan. Pero habang ano pa ay nandito ako. Ayan.
Sa mga bago pa lang sa aking bahay, paki-subscribe naman po. Pakipindot na rin yung notification bell para sa mga susunod kong upload. Yan, ipapasyal ko kayo lagi dito sa napaka-relax na lugar. Yan. Mula highway hanggang dito, pag lumabas ka dyan sa highway, mga 300 meters ang layo. At bihira mga kapitbahay pa. Di ba nakaka-relax? Pero unti-unti na nagtayo ng mga kabili dyan. Yung mga kapitbahay ko, nakilala ko na rin sila. Pag-ipunan ulit, mag-ipon ulit para may pampagawa. Kaya lahat ng bagay kailangan pinag-ipunan. Yan. Kasi sa ngayon, hindi ko pa mapatayuan nito ng dito ko ipatayo dahil kulang pa ng aking budget. Pag-ipunan pa. Yan. Kaya importante, enjoy tayo sa ginagawa natin. Guys, connect to Yumi channel. Yan si kaibigan natin na si Kate niya, napuntahan natin yan guys. Mabait yan na kaibigan natin. Lagi nagbibisita sa ating mga live. Si Carol Robinson. Yan, nandyan siya guys, ano? Trixie TV. Yan, yung mga nandiyan. Si Jonex channel, taga Pangasinan din po yan. Na kaibigan natin. Uy, gumalaw na. Oh, yun. Yun. So, okay. Yan. Oh, bumigay na. Yun. Yun. Success. Never give up. Parang whitey lang yan. Oh, yun. Oh, yan guys, oh. Success. Galing. Yan. Tapos na. Yan. Ito yung tinanggal ko guys, oh. Oh. Araw-araw kong binibisita to guys. Tingnan nyo. Kahapon maliit ito. Yan guys, oh. May bunga na, oh. Oh, di ba? At marami pang ibubunga, oh. Ayan, oh. Ang nilagay ko dito organic fertilizer. Yung vermicast. Ang lalaki na ng kamatis. Yan. Isa pa lang itong kamatis na naitanim ko. Dahil ako'y naglagay dun sa seedling tray. Napilyon. Namatay. Clarita Powers. Ito po guys yung itinanim ko kahapon. Mangga. Ayan. Masarap na mangga daw ito eh. Mangga ng kapitbahay. Nag-sponsor siya. Binigay niya sa akin. Yan siya. Yan o. Tapos makikita nyo dito. Meron ako dito tinanim na kalabasa. Good morning Idol RSB. Pwede ba ako sa bahay mo? Sige po. Wait. Gawin kitang blue.
Ayan. Tamsak ka lang at si Nightboat na ang magbababa ng iyong bahay para mabilis ka nilang puntahan. Lagalag girls, hello host, good morning. Make a love shout out. Vincent Sardinia, good morning idol RSB, pwede ba ako sa bahay mo? Yan, pwede. Let's cook vlogs. Ganda ng mga pananim mo host. Ito yung aking tinanim kahapon. Sana mabuhay siya guys. Yan, tinanim ko ng mangga. Okay. Tapos ito, ewan ko bakit hindi pa siya tumutubo. Yan ay kalabasa yan. Ito rin yung tinanim ko kahapon. Ang ginawa ko dyan, hinukay ko. Hindi ko na video to kahapon dahil nalubat na ako. Ang ginawa ko dyan, hinukay ko, nilagyan ko ng vermicast na organic fertilizer bago ko itinanim yan. Yan. Tapos, ito yung aking tinanim na nyog. Okay, normal yata pagka transplant mo ang isang bagay ay yung ganito nangyayari Pero buhay na yan sigurado. Kasi meron nang tumubo Ayan Ayan. Tapos dito yan kalabasa din yan. Okay, alam na this. Siyempre ito nagbabaging kasi ito dito sa gilid ng bakod ko lang tinanim. Lalagyan ko ito ng yung dito. Yan yung kanilang anuhan para maganda na. Sabay doon sa ilalim niya ay apat pala guys. Yan apat na puno ng mangga. Ito mangga pa yung tinanim ko kahapon. Yan kalabasa. 6 million in the house, 16 tamsak. Yan, Carol Robinson, mega love shout out. Lagala girls, let's hacienda yan ni host hehehe. Maliit na garden farm. Yan, ilalagay ko dyan yung yung bahay kubo para nakaka-relax. Yan. Oo nga, ilagalag sipag ni host. Ayan. Vincent Sardinia, yan, nagbaba siya ng bahay guys. Puntahan natin siya. Love guys. Okay, Carol Robinson. Ayan. Ito yung ginawa ko kahapon Ayan, may panggatong na ako. Sa linggo, bibili ako ng bulalo, magluluto ko dito. Yan yung panggatong ko para papalambutin niya yan. Yan yung ginawa ko kahapon Ayan. May mga nilagay ako dyan na mga ito yung carbonized rice hull. Paghahanda yan sa lahat ng itatanim ko, lalagyan ko ng carbonized rice hull. Ito naman yung yan nandyan sa ilalim yung vermicast. Tingnan nyo guys unti-unti yan. Dito naman itinanim ko dito upo. Yan, nilagay ko dito yan yung upo. Kasi lalagyan ko ito ng pinaka niya dahil ang upo kasi nagbabaging. Di pwede ko nang ilagay dito yung mga upuan para nakaka-relax. $6 million in the house. Masarap pakinggan yung mga huni ng ibon.
Magtatanim ako dito ng ito, itatanim ko ito. Dito ko na siya itatanim. Ayan, samahan nyo ako guys. Habang kayo po ay naglalablaban dyan. Habang kayo ay nagdidikitan. Lagyan natin ng vermicast. Patola. Ito siya. Alaglag. Patola. Nagbabaging ito guys, kaya magandang lagyan ng upuan sa ilalim pagka naglagay na ako ng kanyang mga punta sa taas. Okay na yan. Tutubo na rin yan.
4 million in the house. Carol Robinson. The Jaguar TV. Ron Tintin Dan. Kalimbang. Complete package po ang ibinigay sa iyo ni The Jaguar TV. Clarita Powers. Carol Robinson. Okay. Tamsak. Ron TV. Yan, ibinabana ng Nightboat yung iyong bahay. Ron Tintin. Guys, patamsak naman premiere ko. Yan, puntahan natin yung premiere ni The Jaguar TV. Very supportive natin friend yan. Gawin natin, diligan natin. Kailangan diligaan. Dahil wala pang
Okay guys, maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta. Sa next ulit, ako ay magtatrabaho na. I-end ko na po ito. Maraming salamat po. At papasyalan ko naman ko kayo mamayang gabi. Maraming salamat. Thank you so much. God bless po sa ating lahat.